Ipantropi kulungan ng isang vlogger. We also are asking for damages in the amount of 1 million for each girl. Sino nga ba siya? Siya ang pinaka-maaartip kumain. Tambay cap in reply. Hindi ako hihingi ng pasensya sa mga katulad nyo na patuloy pa rin na naninira ng ibang tao, lalo na ng brand ko. Motovlogger Boat Dance Challenge. Kumusta yung mga cancer? Di ba pabalita ka na atin agad so simulan na muna natin na kamakailan ang Bini nagsampa ng kaso laban sa isang uploader ng Splice video. At bilang isang mga nag-upload ng mga video sa Bini, umabot na ng 500,000 views yung ating ginawa reaction video dito, sinabi doon na isang 2-minute spliced video ang kanilang kinasuhang vlogger. So yung pinanood natin 17 plus minutes yun at dinaanan ko yung buong video at kasama din doon yung iba pa mga reactions nila. So ang sinabi nila doon sa kaso na dahil sa pag-splice sila ng video na ito, naging mas negative ngayon yung connotation na inilabas nila. Sabi na ibang mga comments, sabi na ibang mga netizens natin ay masisisi mo ba ang mga commenters o masisisi mo ba yung mga nag-react doon sa kanilang video kung yung kanilang mga sinabi na mga negative ay yun talaga ang dating sa kanila. Doon naman sa mga pro sa Bini, syempre dahil nga isang video na yun ay ilang minutes long, 20 plus minutes, tapos ipapakita mo lang ang 2 minutes worth na negative reaction nila, maaari nga ba maiba ang anggulo na pwede makita ito ng tao? Ito ay allegedly daw na baka si Aran Chaiwa. So si Aran Chaiwa, ito yung kanyang post na I love Bini, beta mga isaw, never again I haven't tried balot at umabot ng 20 plus million views. Deleted na yung kanyang video na yon. Di ko na siya makita yung upload na yon. At dito sa kanilang video na pumasok sila sa pinagsampahan nila ng kaso, taga Laguna daw yung pinangyarihan ng krimen. So panoorin natin. Attorney, why in Santa Rosa, Laguna? Because this is where the crime was committed. Attorney, talk to us about what happened. Pareho kami doon sa salamin ni Aya. Sabi ko si Bini Aya ako, pro ako, Bini Aya. On behalf of Bini, and for the information of everyone, this is not a libel case. Magkaiba We yun. filed instead a case, a cybercrime case under Section 4B Si and Section Attorney 6 Joji? of RA 10175, or better known as the Cybercrime Prevention Act. So online naman siya. Instead of libel na parang sinabi mo na mapanirang puri sa isang tao, ito naman ay cybercrime. This case emanated from a spliced video of the girls who were Talo ko ako testing, Mananalo rating, ako and sa kaso niyan. tasting Filipino Ako yan. street food. The Ito, original spliced video in this case was running for about only 2 minutes and contained nothing but negative reactions, negative comments on the food that they tasted. This completely changed the narrative of the show because what was left was all negativity. We need to remind everyone that the freedom to post online must always carry with it truth, responsibility, and accountability. The freedom of free speech, the right to free speech ends when there is already Sa kabila. harmful and Okay. negative Kaya things that pag-usapan are na natin ito, committed, Dari. maligning people, destroying the reputation of people. That is not allowed under the law. 1 million per ano daw to? Per babae. Daig pa sa mga nanligaw dyan. You mentioned, attorney, kanina sa akin that social media has become really, really toxic, no? Not Yes. just for celebrities, but also for normal people. Unfortunately, yes. It's not a place anymore to have fun and entertainment. Kahit naman doon yung way na sinet-up ng Meta ang FB na unlike ng Reddit. Hindi naman perfecto ang Reddit. Pero kasi may downvote kasi doon. At sa FB, mas gusto ng FB at mas nagpo-push up sa algorithm pag nagtatalo ang tao, pag nag-aaway sila. Kahit sa mga sobrang liliit na bagay na mamaya mararamdaman nyo sa tambay cup natin ng part ng video. Ito na yung next na gagawin daw. Well, we will be waiting for the city prosecutor's office to rule on the case, and if they find that there is indeed sufficient evidence to prove or justify the filing of a case before the court, then the case will proceed to court. And the penalty here is not that small, ha? Ilang taon na ata? Prison mayor, which is imprisonment of 6 years and 1 day to 12 years. 6 to 12 years, ilang album na yun ng Bini. Di ba paglabas niya doon, no, kung magtuloy-tuloy itong kaso, paglabas niya doon, ilang album na ng Bini. Ilang kanta na lumabas. Why is it important for this to be filed? Bakit kailangan gawin pa to ng Bini?
Ito magandang tanong to. Bakit kailangan pa ito gawin ng binin? Knowing na mga public figure sila na marami talagang hater, marami mambabash sa'yo sa social media. Hindi siya special sa isang private person. Naiintindihan ko rin yan bilang isang public figure na marami rin nagko-comment sa atin ng mga negative o ano. Pero karapatan nila yon at ikaw bilang isang online personality ay wala kang choice. Kasama yan sa trabaho. The same way na pag pumapasok ka sa opisina mo, like, di ba, buwabiyahe ka, may mga nakakatabi ka sa jeep na kupal, mayroong mga dadaanan ka dun sa pantry mo na nakakainis ka trabaho. Parang gano'n yan, kasama siya doon sa paraan ng pag-post mo online kasi online ka nakikipag-communicate sa mga taong yun. So maganda tong tanong. Because they've already suffered a lot and they can't keep quiet forever. I mean, somebody has got to take the step and make a stance. Because, Well, hanggang saan ba ang suffering? Ano bang paraan natin para ma-quantify ang isang suffering? Pag nainis ka, may mga taong matigas ang balat. May mga kilala tayong mga online personalities dyan na lumaki, na nilalait sila ng tao. Isipin mo lang bigla natin ng isang senaryo na nagsisimula pa lang siyang sumikat. Wala siyang pake sa bash. Nagkaroon na siya ng 2 million, 1 million na mga followers. So, sikat na siya. Bigla siyang nagsabi na, nagsasuffer ako sa mga, naiinis ako sa mga bashers ko na kailangan kong kumaso na isang tao dyan. Nasaan yung ating protractor? Nasaan yung ating weighing scale? Diba? Hanggang saan naabot ka? At yun nga, pa ikaw ay isang public figure, ay mas mataas yung threshold na kailangan mong malagpasan. Kasi ang hirap lalo i-prove in court na ikaw ay na-stress sa isang bagay. Kasi nga, kung ano yung pinagkukuhanan mo online ng iyong pinagkakakitaan, doon din ang gagaling yung other side of the coin na mga bashers and mga kritisismo sa'yo. So yun yung kailangan nila ipanalo sa korte. Well, hindi pala kailangan ipanalo. Yun yung kailangan lumagpas sa city prosecutor. Alam nyo naman, marami rin naman nagkaso pa before ng mga celebrities online na hindi naman nanalo kasi nahirap ipanalo isang ganitong kasing case na dinedefend nung isang online personality ang kanyang sarili sa mga kritisismo sa kanya. Ngayon, pag syempre pa mga may malicious intent o merong violence na kaakibat ang isang post sa'yo online na kunyari, isa pang online influencer o isang online personality ba, pupunta ako sa bahay mo at papatayin kita o susunugin ko yung bahay mo, yung mga ganong klaseng threats, yan ang mga delikado. Yan ang pwede kang kasuhan. Kasi nagbibigay ka na agad ng immediate na threat sa iyong buhay. hindi naman natin pinipigilan ng taong bayan na magkomento at Yep. gumawa ng sarili nilang opinion. But to damage the reputation of others is a different story altogether. Kaya ngayon gusto ko makita ano mangyayari dito kasi ito yung magbibigay ng precedence moving forward kung hanggang saan naabot ang isang kritisismo sa isang tao at sa kung paanong paraan. Tulad dito na nagko-comment ako about sa iba't ibang mga bagay, sinisigurado ko na yung sinasabi ko ay isang opinion at malalaman mo naman yon kung paano ko sinasabi isang bagay. Siyempre, sa isang splice video na ginawa allegedly nito ni Ara na nakita ng netizens ay baka wala na siya ibang pinakita kundi isang negatibo na anggulo sa mga babaeng ito. We'll see. Tingnan natin ano mga mangyayari sa susunod. Sunod na balita na ito naman, naglabas na pala si Pio ng parang finale para tapusin lahat yung mga nangyari online. Ako kasi hindi ako tambay. Bilang isang tao na sinusunod ang iyong prinsipyo, lumabas ako ng bahay at pumunta ako sa isang event na kasama iba pa mga influencers sa Tech Fair 2025 Battleground sa SM MOA kamakailan. Naglaro kami ng MTG. B-roll run! He is playing for the Kite Foundation. Please welcome on stage, Paulun. Salamat sa papunta at pagdasal nyo lang wala akong misplay. Pero nag-focus ako kung anong kailangan ko gawin, mag-ninjutsuin ng mga creatures na malalaki at bahala na kung anong mangyari. So, tingnan natin kung sino ang magwawagi. Sana matalo kayo lahat. Pero gusto kong magpasalamat sa support natin dito sa aming game. Boss Mike, nalakas ng deck ko, nalakas pa natin lalo. Maraming salamat ha. Gumawa ka ng masama ngayon. Galing. So ayun, maraming salamat. And also, sana bumunti yung mga scalpers dyan. Ay, bawal ako dyan. Bawal kami. Hanggang dito lang kami. Dito yung mga mundo ng mga malalakas. Ito, naglaro muna si Gloco ng Umamusome dahil matagal yung sequence at synergy ni Ninong Rai para magawa niya yung mga kailangan niyang gawin sa kanyang deck. Kung dito minala siya, mas lalo pa kami minalas dahil nagawa niya ang kanyang combo. Pwede na! Post game. Okay, tuloy-tuloy. Wala kami nagawa. Close fight. Post fight. Kunwari close fight. Na-draw ko lang sana yung ako panalo. Invisible Stalker. Ano sanang gagawin mo na next? Ninjutsu na yun. Papupunta na ako ninjutsu. Yun, ninjutsu, chrome, tsaka Void Winnoware. Void Winnoware. So, patatagalin ko na yung game. Void Winnoware.
Void Winnower, bawal ka mag-cast ng spells na event, tama ba? Yes. So pampatagal siya. Eh, nagkaalam ko na magkakas na siya ng magkakas. So kailangan ko na siya ilabas. Eh, wala. Na-late ako na isang turn. Malas. Ito post-game na pinag-usapan namin yung nangyari dahil halos wala kami nagawa kay Ninong Rai. May 3 lang ako na ginamit na spell at yun na yun. Ay, sorry. Ay, saan yun? Ayun, sa wakas natapos na din yung game. At sumabot tayo ng winner's bracket. Malakas talaga yung mga decks nila. Nananahimik na ako at ginawa ko lahat para tigilin si Ninong Rai. 3 nilabas ko na libreng blue spell. Turn 3. Wala pa din. So, para sa kanya, pareho naman kami ng charity. So, binigay ko na sa kanya yun. Okay lang yun. Pagod na pagod na. Ang kupal na, no? Paglaro. Pero magaling. Siyempre sobrang magpasalamat sa Tech Fair 2025 at sa Battlegrounds na ginawa ang event na ito. Ang taas na energy at ay pag-cooperate ng lahat ng mga taong nandun. Overall, kahit competitive ako, ito ay para sa isang mabuting cause tulad ng Kite Foundation at sa lahat pa ng mga charities na ipinaglaban namin. At syempre hindi lang ito ang gusto pa namin gawin para sa inyo. Salamat sa suporta sa lahat ng mga pumunta para suportahan kami. At sana makita pa namin kayo sa mga susunod pang events. So, yun yung ginawa ko at pinanood ko to doon sa event after. Medyo pagod ako nung time na yun pero ang take away ko dito ay ito dapat yung una niyang ginawa. Hindi na dapat siya nag-crash out online pero naiintindihan ko naman na emotional ka sa brand na binuo mo. Naiintindihan ko yan bilang isang taong mayroon din sariling brand. Merong content creator na dumadagdag sa paninira sa tambay brand na binuo ko at nagtatago sa matalinong opinyon. Never ako naging advocate na maging tamad ang isang tao. Kaya nga sa box namin nilagay kung ano yung tambay brand na binuo ko. Ito dapat sinabi mo. Ang tambay ay tungkol sa mga pangarap at hindi lahat Hindi ko lang gets yung nagtatago sa matalinong paraan. Para isa na naman tong word salad ng kay Vice Ganda yung di ikaw na matalino. Ilang beses ko na nakita sa comments na nagtatago ang mga tao. Paraan pala ng pagtago ay isang matalinong paraan. Mas mahirap ngang maging matalino. Kuno. So nagalit ako kasi naka-caption sa video, weirdong brand ang Tambay Cup. Tapos sinabi niya na basura ang maging tambay. Basura pa rin ang tingin sa mga tambay kung literal na tambay sila ngayon sa puntong to ng buhay nila. Binlearn niya. At nagpaliwanag naman siya sa matalinong paraan. May punto naman yung sinasabi mo, pero sumagi ba sa utak mo na meron pa rin maraming Pilipino na baka mahina talaga sa reading comprehension? Katulad ko, mahina yung reading comprehension ko. Maraming Pilipino pa rin na hindi maiintindihan kung ano yung pinupunto mo katulad ng pinupunto ko, na ang iniisip nila, sinabihan mong basura yung mga tambay in general. At yun na nga yung nangyayari. May mga naglalabasan ng mga memes na meron pang caps na nakalagay na ang tambay ay basura at kung ano-ano pang mga memes at mga trolls na tumitira sa amin dahil sa mga kagagawan ninyo. Katulad ko, mahina yung reading comprehension ko. Wait lang. Yung sa pagsabi natin mahina tayo sa reading comprehension, bakit kailangan mag-adjust ang tao doon? Di ba dapat positive net good na, okay, alam mo mahina reading comprehension mo, gawa ka ng paraan para mabawasan yung likelihood na ma-misinterpret no isang bagay o mas matuto ka pa lalo umintindi na isang bagay. Di ko sinasabing masama magkaroon ng mababang reading comprehension. Lahat naman tayo simula doon eh. Natututo tayo, di ba? Nag-aaral tayo, di ba? O tinuturuan tayo ng magulang natin at mga tao sa paligid natin. So, bakit yun ang ginagawa nating standard? Kaya ganoon din ang mga tao sa gobyerno eh, di ba? Kasi mababa rin yung comprehension ng masa eh. So mas madali silang mauto. So bakit natin yun ginagawang parang palakip butas or blanket lang porket mahina reading comprehension? Okay, meron ka reading comprehension na mababa rin ang aking reading comprehension. So what? Dapat hindi ito badge of honor. Kailangan din natin dahan-dahan matanggal ito sa ating katawan. Natututo dapat, hindi dapat tayo tumitigil matuto. Aminadong hindi ako matalino at hindi ako magaling. Dahil kapag pumasok na sa utak ng isang tao na siya ay magaling, doon na siya nagkiging hindi magaling. Sa caption mo pa lang, halatadong gustong-gusto mo na akong matrigger at yung talagang rage bait ka, yan tuloy. Yeah. Nainis ako. At nainis ka alam ko naman na ang goal mo ay mapansin kita. Pero wag mong ipapamukha sa mga tao na ang tambay na binuo namin ay tungkol sa pagiging tamad at tungkol sa mga tambay na walang pangarap dahil hindi yan yung tambay na meron kami. Ito yung sinasabi ko before eh. Yung creative side nung branding, both sides okay lang sa akin eh. Pareho sila may punto talaga. Naging negative lang talaga yung impetus nito
kay Pio kasi nag-react siya agad doon ng salita. Alam niyo sa social media, kahit ako nung nag-post ako ng parang sa rage bait isang comment, nagalit yung tao sa akin kasi nagalit ako. Hindi ko maintindihan yung ganong klaseng culture sa social media natin ngayon na hindi ka pwede maglabas ng sama ng loob mo sa isang tao online. Para bang, bakit ka? Dapat hinayaan mo na lang siya. Man, shut the Okay na bakit? Bakit kailangan niya makalibreng hit sa akin? Ako wala akong libreng banat sa kanya, di ba? Kahit online lang, di ba? Di ko naman kailangan kasuhan yung tao, di ba? Kung sila kailangan binihan. Pero nakakaasar lang na, pero yung sama ng loob ni TPC sa kanya, no, doon sa pagpapakita ng branding. The same way na siya rin, nagpapakita ng punto kung bakit hindi dapat ito ang tingin mo sa tambay ka. Valid reasons. Pareho silang merong gustong paghugutan. Sumagi ba sa utak mo na meron kami mga tambay na natutulungan? Mga tambay na nakagraduate na gamit yung tambay cups namin? Mga resellers namin na tambay cups na lang yung inaasahan nila para makatawid sa pang-araw-araw na pamumuhay? O di mabuti para sa kanila na kumikita sila, nagkaroon sila ng hanap buhay dahil sa cup mo. Pero pareho lang din na hindi ka immune sa kritisismo, lalo na sa mga branding style or di ba meron kang mga issues regarding sa mga design mo daw na baka ginaya lang o mayroong pinagugutan na ibang mga style. Di na ako nag-deep dive masyado doon. Pero yung mga kritisismo online, hindi mo pwede gamitin na kasi meron ako mga napapakain. The same way na pwede natin laitin ng Apple, Samsung, iba pa mga produkto, iba pa mga kumpanya. Pag naglalabas sila ng product na kinainisan ng tao or ayaw nila yung quality na nilalabas, just because nasabihin nila sa amin na, oh, meron naman ako pinapahanap buhay ng 1,000 empleyado, huwag nyo nang komenta nyo ang aming produkto dito. May mga napapakain kami dyan. Unfair yun. Na ako'y natutuwa na meron sila pinagkakakitaan. Pero hindi mo pwedeng gamitin yun sa mga kritisismo sa'yo. Yun lang naman ang gusto kong i-clarify doon. Papano may mga tambay na rin kaming naiahon kahit papano at nakatulong yung brand namin. Ano lang yan kung naalala nyo yung sa yung mga gumagawa ng poverty porn na vloggers na nagpo-post online na mga inaabot nila ng pera tapos nagkakaroon ng million views kasi gustong-gusto natin yung pakiramdam na may mga tao tayong natutulungan, may mga taong natutulungan na ating mga simpleng pagtingin lang doon sa mga videos na yun kasi ginawa ko din yan. Di ba naalala nyo nung baha na ito lahat nakikita ng video na to na na-demonetize din sadly, pero okay lang, nung hindi pa siya demonetize, binigay ko lahat ng kinita nun sa mga taong nasalanta ng bahang yun. Ginagamit ko yung views para maibalik yun sa lahat sa tao. At nakakalungkot lang na kunyari, syempre sa dami ng mga vloggers natin na gumagawa nun, may mga vlogger na magiging OA sa paraan nila ng pagtulong sa mga taong yun na example lang, habang binibidyoan nila yung mga bata, sasayawin nila, gagawa nila ng mga cringe na sukot, ng mga challenges para magmukhang tanga yung tao bago nila iabot yung pera. Yung mga ganong bagay, may mayroon yan. Hindi na ako mag-name drop, alam niya ng mga tao at babalikan natin yung mga taong yun, yung mga vloggers na yun pag meron silang malalang ginawa. Kasi wala pa ako nakikitang malala eh. Gusto ko talagang pag nahanapan sila ng katarantaduhan na ginagawa, gusto ko talaga rekta sa kaluluwa nila pag na-pinpoint natin. Parang ganun lang yun. Hindi ka immune mga kritisismo sa'yo just because meron ka mabuting ginagawa sa kanila. Hindi yan mutually inclusive. Magkahiwalay yan. Pwede ka pa rin bigyan ng kritisismo habang may ginagawa kang kabutihan. Hindi siya libreng plus 5 armor sa'yo just because may ginagawa kang mabuti. Lahat ng online personality ay may butas. Tulad ko rin naman yun. Tumagi ba sa utak mo na merong mga tambay na umaasa na lang sa pagpopromote ko at sa pagko-content ko at kumukuha ng sales sa comment section, pero dahil sa ginagawa niyong paninira ay dumadami yung mga negative comment Para kasi iniiwasan din natin virtue signal. ng mga troll armies na matagal na namin kinakaharap. Pinuntahan ko yung account mo at nakita ko na negosyante ka na rin. Hindi ko magets tong troll armies. Di pa ako nakaano ng troll army. Kahit naman noong panahon ng Jamil, yung mga fans nila dati, never ko sila tinawag na troll army. Kasi pag sinabi mo isang troll army, may nagbabayad dapat sa kanila. Dapat meron silang head na nagpapasimuno nito. Hindi ba yung mga yung mga nagde-negative comments sa mga ganyan na sobrang dami? Di ba galing lang to sa kani-kanilang mga bubbles, sa kani-kanilang mga groups online? Pero I doubt binabayaran sila eh. Unless siguro kung political na malaking bagay na ang mga negative comments. Napanood ko yun sa yung Superman recently. Meron doon yung mga unggoy. Diba? Parang binabash na si Superman. Pero matutuwa ka kaya kung meron ng mga troll army sa brand na pinopromote mo at sa negosyong pinopromote mo? Matutuwa ka kaya kung meron maninira sa brand at sa negosyo mo gamit ang matalinong gusto ko i-binlure mo siya pero pinakita mo rin pala siya. Hindi ito yung best na pants na suotin mo para dito. Nahihilo ko. Para akong na-hypnotize sa ilalim. Parang napapatingin ako dito sa lower half pa, hindi sa tambay cup. Ibabalik ko ulit yung tanong. Transformer sound.
kung sa mga negosyo nyo mangyari. Tama, dapat lang. Kahit sa mga negosyo ni TPC, dapat komentahan nyo yun ng mga kritisismo. Kung meron man, ganun ang isang produkto. Ganun din nag-i-improve ang isang produkto. Sa mga produkto namin nilabas, marami din kami mga negative comments dyan na tinitake namin constructively. Ngayon, kung sabihin niya sa amin na ng basura nitong merch mo, baka mag-reply kami ng, "Ay, salamat po." Siyempre, kung paano kami pag-usap, hindi ka namin papansinin. Pero yun nga, ito na lang yung kung hanggang sa naaabot yung ibibigay mo emosyon dun sa reaction mo. Kunyari, isa kang fan. Ang isang kritisismo mo ay, meron po dito mga tela na natanggal po. Sana next time, mas maganda po yung ganyan. Minsan, binibigyan namin ng kapalit o kami na nagbabayad ng shipping para ibalik sa inyo. Yung mga ganung bagay. Pero, yung pagsabi kasi dito ni Pio na kung kaya yung mga produkto nyo, ganito ang mangyari. Dapat lang, hindi immune na kahit anong klase produkto, kahit sinong personality sa isang kritisismo. Lalo na kung valid ang kritisismo na yun. Ngayon, nasa sayo na lang niya kung iti-take mo siya constructively or with rage bait. Ayun na nangyari before. Ayun nga, pinost din naman ni TPC yung regarding that. Yung kinakaharap naming pressure, yung kinakaharap naming stress. Ganon talaga ang business. Lahat may pressure ang business. Na naiintindihan kita dahil meron din naman ako niyan. Pero huwag natin gamitin yun na parang excuse. Pero talaga. Pero sa kabilang banda, ayos lang lahat yun sa akin. Kasi sabi ko nga, kung ang kapalit, may natutulungan, ayos na lang din yun. Pero pag sila na yung apektado, minsan may mga bagay na hindi dapat tayo pinapalampas. Kahit maliit na bagay. Parang sa nanay, diba? Yung pinakita niyang inaapi yung kanya anak, talaga nagiging very defensive ka dahil sa ano. Yun, naiintindihan ko naman. Pero kapag sila na yung apektado at wala silang boses dahil hindi naman ganun karami yung mga followers ng ibang resellers namin, kailangan kong tumayo at ipaliwanag sa inyo kung ano yung tambay na meron kami. At yun ay tungkol sa mga pangarap. Hindi yun tambay na pinupunto mo. Pero wala na. Yun na yung iniisip ng mga tao. Dahil lang yun doon sa mga kagagawan ninyong paninira sa brand na binuo ko. Ang ayoko lang dito kasi pinanglalahat niya. May mga points siya doon na tama na isang buo siya. Na wala na, paninira na lahat ng kritisismo sa akin. Hindi naman lahat ng kritisismo sa'yo paninira. Tama kami, may iba doon. Pero huwag mo gamitin yung ibang mga sinasabi lang to para pagtripan ka versus yung mga constructive criticism na nandoon sa mismo loob ng bilog na yun. Sa loob ng spear na yun. Konti lang ang nire-release naming quantity ng Tambay Cup sa ibang versions kaya tumataas ang resale value Supply and nito. demand. Hindi dahil sa pirma ko. Yung pirma ko ay parte lang. Oo nga pala, shoutout din sa nagpapirma sa akin doon sa cup ko. Ano na yan, 100 Robux na ang isang resell niyan. Yung mga reaction ko nitong nakaraan ay aminado akong hindi dapat pamarisan. Dala yon ng galit na gusto nyong makuha sa akin. At kaya Nabigay ako mo. nag-video para humingi na rin ng pasensya sa mga supporters Ito dapat yung una mong pinost na talaga. na-disappoint ko dahil sa ginawa ko na yun. Nadala lang ako ng emosyon ko. Humingi na rin ako ng pasensya sa pamilya ko, pero hindi ako hihingi ng pasensya sa mga katulad nyo na patuloy pa rin na naninira ng ibang tao, lalo na ng brand ko, para sa pansariling kapakanan. Ako po si Pio Balbuena at ito ang tambay na meron kami. Alala ko na sa post niya dito yung sa... Mga ba yun yung nagpatato sa noo? Ito, plug na naman yung tambay ka. Plug ko na din ating membership down below. Message na agad kayo kasi may nag-comment eh. Grabe itong nag-comment. 2K views in 22 hours. Bro, fell off. Sa akin, Lisa Soberano, can I come in review? Kasi, kaya 22 hours ago kasi na-upload na yan 22 hours ago at napanood na yan ng ating mga members. Salamat sa mga members natin dyan. So, kung na-rage bait mo muna, at least bigyan mo ko ng pang-plug sa ating membership. Subscribe na kayo down below sa ating membership. Nasa baba lang yan. Monthly para mas maaga nyo mapanood ang mga videos. May mga emojis din dyan na nina-update namin depende sa mga kung ano mga issues na mga nakukuha namin every month. At syempre may mga update din ako sa ating mga personal life o minsan tungkol din doon sa channel kung ano yung minsan gagamiting thumbnail compared dito, anong gagawin nating unang topic. Minsan doon namin pinag-uusapan yan. Pindutin nyo na yan kung gusto yung makasama sa mga ganon. Sunod na balita na ito naman, alam ba sa mga motovlogging community, meron na akong negative bias sa kanila. Hindi kasi intindi na sa Tambay Cup. Pero pag nakita ko ng motovlogger, naisip ko agad either dede, kagaguhan, o mga skit na halatang pang rage bait. So, ito naman, kamakailan, ginawa niya yung boat dance challenge habang nakastop at tumayo sa kanyang motor. Well, deleted na yun yung kanyang video na ito at siya ay nakakuha ng isang show cause order kung saan sinuspende ang kanyang driver's license. Yay!
Maraming salamat. Doon sa original video, marami na rin siyang kinomenta doon na pinipraise pa siya. Grabe talaga LTO. Pag LTO talaga, inano pa to. Grabe na talaga LTO. So, di niya alam na bawal pa din yan kahit nakastop. Dahil nga sa Anti-Distracted Driving Act, na kahit nakastop ka sa red light, kailangan yung iyong kamay at iyong paa ay nasa sahig para handa ka palagi pag may nangyari. Okay, nakatayo siya dyan, di ba? Para ba may tumawid? At yung tumawid na may dalawang bata. Yung dalawang bata ay nagkukulitan. Tinamaan ka. Bumagsak yung motor mo. May katabi ka yung motor o isa pang kotse. Naggasgasan kayo lahat. Kung naupo ka doon na maayos, hindi naggagawa ng pinaggagawa mo, nandun ka lang sana at napigilan mo yung pangyayaring yun. Yun lang naman siya. Madali siya gawin hanggang di nangyayari sa'yo. At yun yung iniiwasan ng Anti-Distracted Driving Act. Pati sa paggamit din naman ng mga gadgets. Meron ding reckless or dangerous driving na ikaw ay nag-engage sa isang unsafe or unpredictable behavior. Yan, sino gumagawa? Sinong random na gumagawa dyan, di ba? Na ginagawa mo, ay unsafe yan. Pwede pa rin yan maging endangerment kahit stationary ka. Kasi wala kang control sa vehicle mo. Pero yung moment na yan, tandyan ako sa tabi mo. Tinulak lang kita kasi trip ko lang. Bad trip ako. Siguro wala na akong stock ng tambay cup. Na bad trip ako, sinipa ako gano'n. Di wala ka nagawa. Hindi ka handa sa mangyayari dun sa kalsada. Yun ang point nun. Baka nga maging miscellaneous offense pa yung pagsasayaw mo mismo eh. Baka tumaas pa pag hindi ka marunong sumayaw. At nag-post din siya na, ayan ha, sa mga nagtatanggol sa kanya, siya na mismo nagsabi, huwag niyo po ako gayayahin mga idol, hindi ko na po gagawin ng mga nakatayo sa motor at sa kalsada. May batas po tayo. Ganun pa man, salamat po sa payo mga idol. Diba? Sana na-screenshot ko yung mga comment niya dun sa original video na naghahanap pa siya ng kakampi. Pero okay lang, ang gusto ko lang naman matuto tayo eh. Laki naman ang social media. Ayan, happy na lang tayo ngayon! Yeah, upo, dyan ka muna sa bahay. Chill ka muna dyan ha. Ano ka muna, mag-book ka na lang muna ng mag-book ha. Ingat kayo lagi at doon tatapos ang balita ngayong linggo. Gusto nyo pala mga ganito, huwag ito na like, share sa mga tambay nyo nangangarap dyan at nangangarap na ma-meet and greet ang Bini. Ako ulit si James Yapper na mamaalam. Shoo!